Yun mga lods, syempre dito tayo sa bike park. Bike check natin tong ano nila, stock nila dito na Totem Aprila mga lods. Meron silang pan trail dito, Exis Trail. So may size siya na 15.5 no, 27.5 mga lods. Ayan o, 27.5, 15.5 yung size ng frame na to. So 3x8 mga lods, 3x8 L2 A3. Yan o, yan yung mga lods. Size ng gulong niya mga lods, meron siyang, natin tingnan mga lods, 1.95 sa gulong, 1.95 plus rolling tires na rin siya. Medyo yung ngipin niya yun, medyo maliliit yun o. Siyempre Totem dito tayo sa cockpit niya mga lods, 70mm na stem yun, straight bar. Siyempre L2 shifter, 3x8 yan, 3 yan by 8. Tapos hydraulic Logan, ganda lang oh. Ang smooth nya, C na rin siya, para siyang sa MT200, parang non-series ng Shimano yan. Siyempre sa brake set, sa rotor, meron siyang 160mm dyan. Ito mga lods oh, 160mm. At ito kagandahan ng gusto ko rito, nasa lockout nya. Ang fork nya syempre Totem, so 100mm travel, ayon kay Master Dan yan, lupit. Tapos designed by Totem Innovative Team. So napakaganda ng welding niya dito. Check niya yung ano, ayun o, yung welding niya yan, grabe. Internal cabling na rin siya mga lods ha. Kung gusto nyo mag-upgrade, kayo na pala kung ano yung i-upgrade nyo rito. Pero goods na goods na to, 3x8 L2 FD yan. Sa gulong yan, may libre siyang reflector. Okay na okay, goods na goods, ayos. 11,000 oh mga lods, grabe. Pwede ka na mag-trail dito. So baka solid sa patig ko pa lang ng frame nya, baka solid. Tsaka ang maganda rito, pagka mababa syempre yung ito, para mabilis bumaba. Tsaka mukha lang din siya pambabae style, yung pwede sa pambabae kasi mababa yung ano yan, yung geometry nya dito. Check natin yung ilalim. Ito yung ilalim, yung butas nito sa ilalim mga lods. Siyempre dito internal cabling, di ba? Kabilaan. Oh, dito sa shifter, yung sa kabila. Ito yung sa shifter at yung isa sa preno. Dalawa nakapasok dito sa kabila. Nakakatuwa, dalawa. Tapos paglabas naman dito sa kabila, sa ilalim, yung may malaking butas dito. Sa butas na yan, saka full weld dyan. Yung nakagandahan dito sa butas na to, may welding yan, may support siya. Nakakatuwa ano. Oh, may support yan mga lods. Di ba? Tatlo lumabas diyan. Grabe. Tapos tingnan niyo rito, yung hollow yung likod. Yung iba kasi, yung likod ng ano, yung likod dito, baka dito nakahalo. Hindi siya dito, hindi. Kaya mga solid talaga ito siya buo. Ayos na ayos oh. Dito sa preno, meron siyang holder dito sa loob. Yung clip niya nasa loob sa preno. So sa loob ka mag-ano. Okay. Goods na goods. So yun lang no. Yun lang ang basic quick review natin. Quick review natin dito sa Totem na to. Dito lang yan, available lang yan dito sa Bike Park. So nasa description down below ang page nila. Mag-inquire lang kayo. Aprila
sa Yabay. Na totem. Ganda, ganda nito. Okay. Goods to. Oo, ito yun. Enjoy nyo to mga lods.